Hello! So, mag-unboxing tayo nito. Pinabili ko lang, in-order ko lang to. Ngayon, ayan. Marami siyang function. So, tingnan natin. Ang function niya, ayan. Pwede sa lahat eh. Sa meat, sa fruits, sa gulay, pwede. Gagawa ko ngayon ng lumpiang Shanghai. Kaya lang, hindi ako bumili ng giniling. I-try ko lang na giling dito. Ayan, meron akong pork, at saka meron akong chicken na bilansa. Ayan. And then, ito yung aking carrots. Dito yung carrots ko. Dito yung aking kinchay. Meron akong kinchay dito. Ayan. Try natin mamaya. Gagawa tayong Shanghai. Okay, sige. Hugasan ko muna to. So, try na natin. Ano ba to? Okay. So, tingnan natin. Okay naman pala.
Lalagyan din natin ng oyster sauce ang ating Shanghai. Tsaka 2 egg. At tsaka lalagyan din natin ng cheese. Tsaka ng cornstarch, konting cornstarch.